everyone! Welcome to Mav Topics. This time magluluto ako ng all-time Filipino favorite, porkchop at dalagang bukid na isda. So sa mahilig kumain ng dalagang bukid at porkchop dyan, this episode is for you. Pero, gagamitan natin siya ng airfryer. Magluluto tayo using an airfryer para iwas tayo sa mga talsik-talsik na mantika and eating a healthier way na pagkain. Okay? So, I hope magustuhan ninyo yung episode na to and please do not forget to subscribe to my channel. Mwah! This time, all-time Filipino favorite naman, we have 2 pork chops ngayon na natimplahan na natin sila ng salt and pepper. Direkta nyo lang ilagay sa air fry. It's gonna be crispy at saka oil-free pa rin siya. So, ngayon yan. Okay na, marinated na siya. Ready to air fry na siya. Alright? Nakaka 15 minutes na siya, so pwede natin i-check. Ayan. Very good. Pwede natin siyang baliktarin na. Ayan. Flip na natin para yung other side naman ang maluto. Ayan. Ayan. Check it. Wow, now it's ready. Ready na yung pork chop natin. Crispy. Ready na siya. Wow, very crispy. Healthier way to eat fried food. Yan. Yan. Ayan. So, this is our fried pork chop. Siyempre, isa sa pinakapaborito nating fish ay ang dalagang bukid. Ayan, nalagyan na natin siya ng paminta and salt. So, ready na rin siya for air fry. Ayan. Lagay na natin yung ating dalagang bukid sa air fryer natin. So, ready to cook na sila. Alright? It's ready. Alright. Okay. I think it's time to flip na. So, we can flip it. Try natin i-flip. Para yung other side naman. Alright? Ayan. Now, it's all ready. Crispy na ang ating dalagang bukid. Lagyan natin siya sa plate. Ayan. So good. So, this is our air-fried dalagang bukid. Non-oil ang food natin. So, healthier siya kaysa sa pinalulubog natin sa mantika. Yun ang kagandahan sa air-frying. Kasi, ang mga food na kinakain natin is non-oil. Yan. Crispy.